Sayang, gusto nga lang din yan. Sayang. Sayang eh. Bulldozer, iya bulldozer nih, bulldozer. Kau na nilay. Kau na nih. Oh, sit down na nanay. Ayun. Ikaw. May sabon na. May sabon. No, wala. Wala ito. Diba? Naglubok ko gumay. Lusong ba? Ano tong di. Oy, butang sa lusong din. Ano ka tugyan na sa mga anak. Tugyan pagkaan ka. Kung tugyan ka sa mga anak ba? Ngali ko naglusong. Alho. Ay, Joyo. Bye-bye. Bye-bye. Da. What this? Oh. Wow. Yeah, what this? Bye-bye, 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 bye-bye dito. Bye-bye dito. Bye-bye. Bye-bye dito. Bye-bye. Bye. Bye-bye. Aduh. Aduh. Dengar. Ini. Tatay. Where is tatay? Where is tatay? Oh. Dito. Dasar kemarin sepalit, balik. Asal sepalit. Maluag lagi yung supan. Nagatin.